Patay ang usa ka bata tungod kay ang usa ka inahan ni bakasyon. Gibiyaan ni ang anak for 10 days. A mother who left her child home alone to die while the mom vacationed in Puerto Rico. This Pag na dugog na ko na murag di ko katuo nga mabuhat na sa usa ka inahan sa iyang kaugaling anak. Pero nabuhat yun niya. Manay nakakuyaw kung mabot ang panahon ba mga tao dili na responsable ilaharan ko galing kalipay ang nilang siguro kung ato nang pasagdahan itong mga bata karon na diya pa sa eskwelahan nga buhaton nila lang gusto without thinking of any consequence pwede kayo di nga ni may tabo sa itong mga bata nagkadaghan nila po kung humanity can't stomach that. The judge passed down a sentence of life in prison without the possibility of parole. The judge said this sentence will put her in a cell until she dies, just like she put her child in that crib to die. The only difference is the Department of Corrections would at least give her food and water. I hope kuan ra ni isolated case pero kani nga hitabo sa Amerika ni o sa ilaha kung makakita mo sa news mga bata nga to wanay pakialam sa isulti sa ilang ginikanan o sa ilaha maestra kung may tabo ang Pilipinas kuyawa ka no pero may tag sayop ko